Lifting my eyes up to Yan ang pangalawa ba rin? Limlim no? Sira ka. Nakakaya mo siya. Pagbukas siguro. Pero okay, sa kontra sa isa. Okay lang. Play ko lang ng bit. Magkano pili mo? Ito 20 yata ka? 220? Doon pa rin? Hindi yan. Ajan? Ano pangalan niya? Huawei. Okay. Wala, okay pa yan.
Patay yung kawares. Boss Markups, maraming salamat sa patamsak, Ma'am Doris Channel. Maraming salamat, Mama. Kita, Ma'am, yung bakas mo, Mama. Maraming salamat, Ma'am. Maraming salamat sa pag-play sa ano ko. Maraming salamat po. Ganyan, isang silbo ba ni pera nga? Paano? Ha? Yung mo ito para may Oh. dagdag. Ilagay mo doon. Maraming salamat sa pabiji-biji dyan, Ma'am Doris Channel. Saka kay Ma'am Lanis Banks. Boss Markups in the house. Mega shout out sa iyo dyan, Sir Boss Markups. Maraming salamat sa pabili-bili dyan, mga kaibigan ko. Markups. Markups. Bakit nakakapitan? Si Markups. Ano ba din? Bade, nangita ka ba din? Nangita rin mo.
Maraming salamat po, Ma'am Jory, sa pagbisita, Ma'am, sa bahay ko, Ma'am. Maraming salamat po. Kape po tayo, Ma'am. Maraming salamat sa 7 million people in my house. Bichi-bichi. Tatlo yung maki. Kape po tayo mga kaibigan. As ang tao dari, oy. Andito mi. Kakape ba? Eric Vlogs, Idol Dan, Tamsak, Merry Christmas. Merry Christmas din sa iyo po, Ma'am Eric Vlogs. Salamat, Mama. At nakapasa pa po sa akin LS, Ma'am. Maraming salamat po. Namahaw, di ay mo, mayo pa mo. Kape lang kami, Ma'am, kape. Kape lang muna, mamaya na yung magluto kami ng luto natin, bari. Inihaw. Pansit. Inihaw na pansit. Inihaw na pansit saka pansit na manok. Wala naman pansit eh, pati magpansit ito. Puntas na ano? Sino? Sinang Alvin. Ngayon? Doon sila bibili. Tama ka din? Hindi, ako rin mag-diesel nga, makapit na po kuhan. Pag-bike ba? Ay pa. Hindi lang kung mapil na yung kuhan, di mo kapamutang mo, Ricardo. Kami dili Siyempre, magkape. hindi kape. Pero ana siya. Wata kung pa yan. Yung Basta trade. kaya. Trade? Kuadra ka turang ihalo. Ay, trabaho bago sa ihalo man ang kitchen. pagkuha. Sige, sige, Ma'am. Ingat po kayo dyan, Ma'am. Katawagin. Saka kay Ma'am Ruby. Ma'am Ruby, maraming salamat, Ma'am Ruby, ha. Sige. Atag sabay Brian. Sino? Albert. Kay, ana siya, gula rin sa halo muna ha. Ipahuli ang manok. Pag kani kukuha ako. Sige. Nagdato'y tabuha itong nangaon na ako yung nakatapal ni Albert. Kaya sa budget, Apple Albert. Karo pag pangaon, wow, di kuha man niyang share, kaya di mo siya kakaon. Eh, human na ang kuhan, di ako lang nagtapal sa iyang... Kailan? Ako nagbayad sa iyang share. Kailan? Itong nangaon yung nagtapal ko. Naay trabaho sa kitchen. Sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Mingaw ang Pasko, he. Mingaw nga, Ma'am, eh. Kami tulog na nga ni ma'am. Baguman. Mamaya. Kain ng konti, inom konti. Basta Oo. Yung talagang buhay natin pag sa ibang bansa tayo, wala tayong ano. Ayun. Nangyayari ba rin para malagpot niya ng balibo? Mingaw ang Pasko ni Ma'am Christine, hindi makapaputok. Hindi tayo makapaputok dito, Ma'am. Sarap ng kape. Parang asang kape, mapait. Oh, kaya daw rin? Bakit? Mga ko, ang balo, tutso lang tayo. Ano yung balas 4 pa? Oh! Mingaw ang Pasko. Mali. Judy is indoors. Maraming salamat talaga, Mama, sa Ma'am, pa-video mo dyan, Ma'am. Isang oras lang naman po ako, Ma'am, na takay mag-in. Pang lang to, update. Para ito paano may na-upload na load na video. Maraming salamat talaga, Mama. Sa pag-play mo, Ma'am, maraming salamat.
Ma'am Joyce Channel, maraming salamat po. Laki na ng bahay mo, mama. Mainit. Eric Vlogs. Shooting tayo ng basketball. Wah, keren banget.
Ha? Mari kay murag lupay ni mo.
29 minutes, 30 minutes pa. Kaya mag-end na rin. Maraming salamat sa inyo. Lilit ng tiyan mo niyan. Ha? Ha?
Masarap yan. Yun o. Nilaga. Question mo kayo, asa na ka host? Andito lang ko. Andito lang ako, ma'am. Mapawis sa basketball ba? Tara. Busy kayo, host man. Ang ikaw baboy. Para sa Christmas. Merry Christmas, darling.
6:40 minutes. Miga sa ma'am yaman ko. Maraming salamat ha. Maglalaro kami basketball ma'am. Simple yan. Tapos na naman. Ayan! Ayan pa, focus. Hello. Thumbs up, Jocelyn. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn Rasbanyes. Nakita kita kanina kay Carol Vlog, Ma'am Jocelyn ha. Ma'am, nakita kita kay Carol Vlog ha. Maraming salamat sa patapos sa Ma'am Jocelyn ha. Ingat. Nalaro kayong basketball mga guys. Napawisan na ako. Maraming salamat sa inyo ha. Diyan lang tayo, bantay yung bahay ko ha. Kaya maglaro muna.
Maraming salamat sa inyo mga guys ha. Pinapawisan ako. Jocelyn Ross Ibanez, maraming salamat ma'am. Kay Ma'am Christine Macarayo, maraming salamat sa video ma'am. Kay Ma'am Meron ko, maraming salamat ma'am. Ano na lang ako? 40 minutes at saka ako yung mag-end na rin. Maka-isang oras na rin ako nito. Nagpawisan ako yung mandigo. Sa ako na to. Mabatanggal lang ano. Sister Girls and Ira at saka baby Kayla, ilagay ko ninyo sa nightbot. Yeah. May nightbot na rin si ma'am. Ha? Hi guys! Christine Macarayo. Ay hindi, si ano pala, si Yam Ernico. Wow, maraming salamat sa pag-play. Ma'am Yam Ernico sana makuha na yung ano, mahit na. Para ano, makaharang-harang na rin. Maka-income na rin tayo. So Ricky, anong topic natin? Mama, ang topic natin ay tungkol sa ano? Christmas. Sa Christmas daw. Ano po yung natin dyan ma'am? Handa? Pinapawisan ako oh. Grabe. Tuloy yun. Christmas mo natin niya tuloy. I-postpone mo daw. Hello Sir Marcos, Miguel up out. Kulang na. Shout out. Okay, dadam Miguel up out. Miguel up out. Bakit? Dapat Miguel up in daw ma'am. Sabi ni Sir Marcos pa. Palpak kita ni. Mingaw man atong Pasko. Okay na ma'am? Mangkuan lang tayo ngayon ma'am. Tapos tulog na. Tapos kuan. Ang sangkuan naman eh. Paputok. Putok lang tayo mamaya, tapos ano, tulog na. Sana ako nagkapagpapawis. Oh, pawis nga ka mo. Nagano yung basketball ba? May bola. Oh. Sana all nagkapagpawis. Lagi ka naman pinapawisan, Ma'am Yam. Hindi ka ba nagpapawis sa inyo, Ma'am Yam? Hindi ka ba pinapawisan, Ma'am Yam? Pag nag-basketball kayo ng asawa mo? Nawala ang shoutout. Ligit na kagabi, Sir Ricky. Maraming salamat, Ma'am Yam, ha? Sa pay. Mano di ay, nawala ka kay nag-basketball. Di ba, Mang Kristen? Pa ikaw, Mang Kristen, maglaro ng basketball. Hindi ka ba pinapawisan, Mang Kristen? Ako, kahit may aircon ako, pinapawisan ako pag mag-basketball ako eh. Basketball Walang pawis Ricky, kahit tugnaw kayo. Oh, imposible siguro mama. Hindi sira. Hindi kayo pinapawisan, grabe naman kayo. Ako, tulog pawis oh. Gusto mo na siya balik. Che. Anong pawisan mo? Inosente ka na daw. Masabot. Maglaro ng basketball ba, di ba? Hindi ka ba pinapawisan, maglaro ka ng basketball? Sana all mainit ang Pasko, sisyang. Sana all may maputukan mamayang gabi pag Pasko. Siya rin pinapawisan, hindi ako. Daya mo siguro eh. Nag-antay ka lang siguro. Dapat mag-ano ka rin eh. Mag-shoot ka rin. Dapat mamaya mag-shoot ka rin. Hindi lang yung mag-asa lang sa pasa pa. Dapat magtira ka rin ng bola. Para makashoot ka rin. Para papawisan ka pa. Kamu kasi kamu ilong sa bula ba? Ha? Inahan, kamu ako mo ilong sa bula. Oo. Hindi kayo magsirag huwat mag-shoot. Walang putukan si Ricky. Dumating ang red tide. Red tide. Isa na lang, man, gandang born again. Hindi naman born again yata, ma'am. Kung born again, bawal yung dugo. Kaso hindi naman yata bawal. Hindi naman yata born again eh. Dili na ko pilang Pasko, iyak naman, hahay. Huwag kang umiyak, ma'am. Christine Macarayo. Kahit hindi ka man kapagpaputok ngayong Pasko, malay mo, pag-uwi mo. Susunod na Pasko. Pag-uwi mo, makapaputok ka na. Lagi mo na Pasko. Pwede naman araw-araw Pasko. Madumi yan. Uy! Ako nga dati. Di ko alam, mayroon pala.
Na nakain pa. Ay, grabe ka. Suka-suka ako ah. Masarap yan sis pagkatapos. Marag ka nang ka na malbal ba? Oo nga. kahit may dugo, banat. Ay, buti. Minsanan lang naman yung makita. Walang bawal-bawal sa akin eh. Ako hindi pwede yan na kahugaw. Subukan mo, di ba pwede? Kahit may dugo, sisid. Grabe yun. Ako hindi. Ha, mukhaon di ay ka sir. Ahak, murag. Ha? Balbal ba? Balbal. Mga namalbal ba? Yan nga ma'am, hindi na sana na dumating eh. Kaya may dumating, bigla dumating. Ay, Robiros, klaro kayo. Sisid pa rin ah. Kami kasama naman si Ricky, kaya risk muna. Oh. Ganun talaga ma'am. Mika shout out kay Ma'am Roberts Cañete. Ma'am Roberts Cañete, maraming salamat ma'am sa pag-play mo sa video ko ma'am. Kahit walang kwenta yung video ko, pinili mo ma'am. Maraming salamat ha. Tawa ma'am Christian. Ang tawa ka ma'am Christian man. Naka-relate ba? Karelate ka. Tapos ligo lang naman, okay na yun. Nagdungan ba? Magdungan mo katong CR, maghugas. Ayos ay Ma'am Lanis Vance, maraming salamat mama. Ayan Ma'am Christine, nandito na Ma'am Christine si Lanis Vance. Hinahanap ka niyang kahapon Ma'am Christine. Ma'am Christine, Lanis Vance, ayos. Maraming salamat Ma'am Lanis Vance ha. Maraming salamat sa pag-play Ma'am Lanis Vance. Wala pa human mo playlist sir Rick, kaya nalubat na. Ma'am Christine, ayan po Ma'am Christine si Ma'am Lanis Vance oh. Yung kaibigan natin. Sir Roberos, Sir Marcaps, onja, ibutang na ako inyo link sa nightbot na ako, bisan wala mo automatic ibaba na. Okay ma'am, maraming salamat ma'am. Hello Ma'am Lanis Vance, I miss you, sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Ayan o ma'am, si Christine Macarayo ma'am. Maraming salamat sa pagpasok mo Ma'am Lanis Vance ha, at saka yung kapatid mo si ano? Salamat kay Ma'am Yam. Si Ma'am Joris. Maraming salamat ma'am. Thanks Ma'am Yam, sabi ni Ma'am Ruberus Cañete. Ma'am Lanis, musta? Sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Busy ito yun, kasi Ma'am Lanis Vance kay magpasko. Asa nga siya sa Pinas? Mga tao sa Pilipinas ngayon, busy. Puro sila busy, walang presidente. Dugaya di ay buhaton ng nightbot ha. Gabi na human ako ang super chatter pa lang. Si Sir Marcaps ay pabiji-biji. Maraming salamat Sir Marcaps ha. Always. Ay. Sana makuha ko na yung 600 WH. Para makapahinga-hinga na rin. Pahinga ng konti. Shout out sa 7 million, sabi ni Ma'am Roberos Cañete. Ayos lang si Christine Macarayo, sabi ni Ma'am Lanis Vance. Medyo busy ito si Ma'am Lanis Vance yan siguro. Si Pasko, Philippines. Ano na lang ako mga guys ha, 6 minutes na lang at ako yung mag-end na rin. Still small, balay gyapon. Yan ma'am si may alam yata ma'am si Ma'am Christine sa tukol sa sa balay sa barana ba mga gusto mong mga ayun si Ma'am Yam meron ko pala Ma'am Yam, di ba Ma'am Yam may nabibilhan ng Ma'am Yam ng saging. Wow, naka-play ko ni mo host 7 hours 30 minutes ako na-play. Maraming salamat Ma'am Yam ha. Malaking bagay na po yan ma'am. Yan na lang kulang yan na 590 to 30 minutes. Maligayang Pasko sa inyo tanan, sabi ni Ma'am
Ay, ito ma'am plus si Ma'am Lanis Vance ay taga ano po ito? Taga Cagayan de Oro. Anong salita niya ma'am? Bisaya din ma'am no? Bisaya mo. Bisaya o Ilonggo? Cagayan de Oro. Bisaya na. Mabait talaga ito si Ma'am Lanis Vance na kaibigan. Ano na yata ito si Ma'am? Tourist na yata ito sa Ma'am Lanis Vance eh. Dato na to. Ay, sakit pa yun. Merry Christmas Ma'am Lanis na di ay Kapinas. Umuwi na yun si Ma'am. Cagayan de Oro. Hindi yung pa nga dyan. Natulog ka pa. Sibu. City of Corny Norte. Silingan niya sila ni Tom Sawyer. Sino? Si Tom Sawyer. From Sawyer. Ano na lang ako mga guys 4 minutes at ako pa yung mag-end na rin isang taon. Isang oras na rin po ako. Dikitan mo ako Ma'am Lanis Vance para bigyan kita 10 mamaya. Ayun. Sabi ni Ma'am Yam, ironin ko. Malit pa ito bahay ni ni Ma'am Lanis Vance. Nasa 150 lang yata to. To 60, mga ganyan. Asa kadapit sa CDO ma'am, diha ko school o high school. Bisaya Cagayan de Oro pero di ako makahasa Bisaya, pure Chabacano naman ako. Sa Sambonga. Sambonga to si ma'am nang lumaki. Buenas tardes. Señora. Chabacano. Buenas amigos, buenos días, amigos, amigas. Hindi lang ako alam marunong mag-Chabacano. Nagbibihis pa kasi ako. Maraming salamat, ma'am. Meron ko Kasi ma'am Lanis Vance. May papansaw na. Maraming salamat po, ma'am. Babae ba nga, security na mo ba? Sa baka ano, padagswat yung mama. Pabasa ko niya. Tatawa mo magbasa ko nasabtan ba? 3 minutes lang mga guys at ako mag-end na rin. Okay, hindi ako marunong mag-Chabacano, ma'am Lanis. Marunong ka rin yan, ma'am? Ano, alam mo? Italiano? Ita at saka? Ilocano? Ilocano? Italiano. Maraming salamat, ma'am. Ayan po, nangaba po ng bahay si ma'am Yam. Meron ko po. Lablabin po natin si ma'am Yam. Meron ko. Puro naman tayo lab dito eh. Ma'am Lanis Vance, bibigyan ko po ng 10 daw ni ma'am Yam. Meron ko. Dito kami sa Xavier Heights, Upper Balulang, Sis Christine Macarayo. Hindi ko alam yun eh. Balulang. Ito mo gikagaw sa Cagayan. Cagayan de Oro. Asa ko kadumdum asay ba? Aga mo? Sumalino. Yung trabaho sa kuhan dito, sa government. Sa kuhan. Malaya ma'am. Kugman lang po kami. Kugman. Sabot naman naging masakti. Wala kayo dumdum. Kugman. Kugman. Saan yun? Pugman. Lugar sa naman to. Sa kuhan, Cagayan. Siya sa Balulang sila ni. Cagayan de Oro, di ba malayo na yun? Cagayan de Oro? Paano niya po ng... Di ba muna dako ang kuhan sa Cagayan? Davao, malayo sa Davao yan eh. Cagayan de Oro. Mga guys, 1 minuto na lang po ako At ako yung magpaalam na rin sa inyo kasi magluluto kami. Maghanda kami sa among Pasko. Ano ba handa natin? Gungan na paboto ani ba? Magkakatay kami ng isang Indiano. baboy. Isang Indiano. Nepali. Nagkatay kami ng isa. Joke lang. Maraming salamat sa aking mga kaibigan na pumunta dito. Ma'am Christine Macarayo, Ma'am Lanis Vance. Maraming salamat mama. Kay Ma'am Yam Ironico, kay Ma'am Roberos Cañete, kay Ma'am Kirsten, kay Ma'am Jocelyn Ross Ibanez, maraming salamat sa inyo Kay Ma'am Joris Channel, maraming salamat mama.
Maraming salamat po sa inyo mga kaibigan at ako'y magpaalam na at ako'y magliligo. Maraming salamat. Goodbye po. Merry Christmas po sa inyo lahat. At mag-ingat po tayo lahat ngayon. God bless po sa atin lahat. Maligo sa bagong Merry taon. Christmas po. Merry Bye-bye. Christmas at maligo sa bagong taon. Dali lagi pa de.